Well, mga kaludes, it's me again, Ray Snil. Welcome back po sa aking channel. And for today's vlog po ay merong dadalaw sa akin. So itong tropa ko, itong kaibigan ko ay may motor na R3, Yamaha R3. So nag-chat siya sa akin kanina and sabi niya ay punta siya ng muffler shop and nagpa-convert siya ng kanyang catalytic na yung pipe. So kung sino man ang nakapanood nun ng sound check ng Yamaha R3 sa kanyang pipe na M4, so siya yun. Really, nigga? So eto na naman siya, magpapayabang daw ng kanyang ng kanyang bagong catalytic converter. So hintayin natin siya mga kaludes, and pupunta raw siya dito sa ating bahay. So see ya! Much later. Mga kaludes, nag-chat na siya and sabi niya nasa labas na daw siya. So tara, puntahan natin. Look, who's there? Hello, Dre Lods. Dre. What? Grabe, ang ingay. What the fuck? Tanggal silencer na. Tanggal silencer. Buti nga na nila gilahang catalytic. So okay na. Okay na. Parang ba? Bugdo. Okay na nila rin. Dire, salad na lang dire yung tripod. So ito siya mga kaludes, nagmamayabang sa kanyang bagong catalytic converter. A glimpse lang to, a glimpse. A short video sa kanyang catalytic converter. Unsa ang catalytic converter? Mao na siya ang nag-control sa emission o nagapahilom gid sa system na sa motor. Nagapa? Nagapahilom o nag-control sa emission. Emission. So naa sila ilahang ginataod Ay oo, tama, katong nasa yung box. katong box. So karon giwala, then lahi na. Murag gisubay na diretso sa elbow. Naa sila ilahang Kani mo ni. o kanang gabugdo. Sumo ding catalytic converter siya. Pero sa tingog, walay kalahian. Wala. Ang yaha lang gibuhatan ni karon is giwala niya tong mag-backfire dyan. I mean, mag-popping. Popping. So ayun mga kaludes, yung purpose or advantage ng catalytic converter, lalo na kapag magpapalit kayo ng muffler, makakatanggal daw ng popping or yung backfire na sound. Sabi ni So siya yung nagmamayabang dati yung sa video ko na nag-sound check tayo ng kanyang M4. Yan. So hindi ko na to i-explain ng mabuti sa inyo mga kaludes, kasi siya na mag-explain sa lahat kung ano ba talaga yung mga binago niya, specifically sa kanyang exhaust system. Yan. Kasi may plano to siya. Really, nigga? Planong
Ewan ko lang. So, dapat abangan nyo mga kaludes kung anong gagawin nito ni Mr. Kit R3. Planong makalikom ng pera. Sound check daw, a glimpse lang. Kira dali. Okay lang man. Oh my God! Wow! Ay! Ang lakas! So nakita siya kausapan sa ano? Usapan sa tingog. Sa tingog kanang nagapap sa no kanang mugminor ka. Oo. Nagikan kag taas na RPM. So normal. Di sa mo backfire pero wala kalayo. Wala. Normal lang man daw. Oo. So karon try gud nimo nga pakusog din minor wala na gyud. Ay, gamay bro. Sahay na lang. Ang ingon nila is kung di gid ako contented, balik daw dito kay nada sila sa sabon daw. Para zero kung gid daw. Popping Asa gani ka nagkuan? sa Triar muffler. You know, try our muffler kung sino mang may mga motor dyan na nagpaplano na mag-change o mag-upgrade ng kanilang exhaust system. Try R is the best. Here in Davao you know. Nice, nice, nice. Kaya mga kaludes, abangan nyo Mr. Kit R3 baka papasok siya. Baka pumasok. So abangan nyo itong kanyang exhaust system na M4 gawang Triar. So thank you Lods. Thank you sa pagdalaw. Naghinambog. Ang hambog naman ito. Pumunta lang dito para marinig ko raw. Last daw. Last. Ayan. Yun. Yun. Boy, Kit R3. Lods, ingat Lods. Ayun na nga mga Lods. Umalis na si Mr. Kit R3 and nakita nyo naman ang kanyang bagong catalytic converter. And sana naman po mga kaludes sa inyong subaybayan. Tsaka abangan nyo si Mr. Kit R3, may pasabog, baka papasok na. So dito ko na tatapusin ang vlog na to mga kaludes. Bago yan, don't forget to hit like and subscribe. Tsaka hit nyo na rin yung notif bell para lagi tayong updated sa aking mga vlogs. See ya, babush!